Gusto mo bang i-lowered yung kotse mo? Tamang-tama sa itong episode na to. Ano, game ka na? Good day guys and welcome to another episode of Riding in Tandem with me, RM. At sa episode na to, papakita ko sa inyo kung anong mga pwede nyong gawin kung gusto nyong i-lowered yung sasakyan nyo. Simula dun sa mga budget na pinakamura hanggang sa mga kagaya nito na mga coilovers. Tapos, yung mga fully adjustable na suspension, tsaka yung mga air suspension. Pero pahapyaw lang para lang magkaroon kayo ng idea kung anong pwedeng gawin sa kotse mo. Ngayon, i-explain ko sa inyo yun habang kinakabit to. Ano, ready ka na? Tara na! Nandito na nga pala tayo sa EME 2019 Auto Repair Shop. Nako, napaka-ano dito, napaka-husay. Tapos mga ex-OFW silang tatlo, kaya lahat ng mga natutunan nila abroad, dinala na rin nila dito sa atin sa Pilipinas. Pakilala nga pala muna natin ang EME. Ito si EME. Oh, sir. Ako nga pala si Ernie Gonzalez. Galing ako ng UAE. Nag-decide na kami na mag-put up ng mga maliit na business habang maninimula muna. Tapos ang M naman. Ako naman si Mario, yung M sa EME. Ang specialist ko po ay electrical, electronics at aircon ng sasakyan. Dati kami magkasama ni Ernie sa Dubai, sa General Motors. Siyempre, ang last E natin. Ako si Eric Kawikaan, yung last E sa EME 19. Technician ako sa Ford, saka sa Mazda. Galing din akong abroad, sa Saudi, and then sa Qatar. Doon ko nakilala si Mario. Kami ang nag-usap-usap para mabuo yung EME. Ang location nga pala nila na makikita nyo sa Waze, o kaya tingnan nyo rin yung Facebook page nila, hanapin nyo lang EME 19. Okay? O, alam nyo na, start na tayo. Habang nagpe-prepare sila ng mga gamit, no? Maraming salamat muna kay Born to Ride Philippines sa t-shirt. Maraming salamat, saktong-sakto sa akin, ganda. Tapos ganito ito nga palang mga mechanic natin dito, lahat sila mga galing mga abroad, OFW, kaya lahat ng mga natutunan nila doon, dinala nila dito. Tapos may mga experience din sila sa mga sports cars. Kaya kung nakita nyo yung sa R.M. Hebron, yung isang nagdadrive ng Chevrolet doon na 200 km/h, si Kuya Ernie yun. O tara, game, tinan natin. Bago tayo magsimula, syempre, pakita ko muna sa inyo yung before. Bali yung before niya, mga 4 na daliri, kasya yan 4 na daliri. Yung unahan, ganun din, mga 4 na daliri yung kasya. Mamaya makikita nyo yung difference pagkatapos natin. Kuya Ernie, ano na ba gagawin natin? Gagawin natin ito under chassis repair. Kung saan tayo magpapalit ng shock absorber sa unahang part ng sasakyan. Siyempre, hindi naman natin makakabit kung di magbabaklas, di ba? O yan, tingnan nyo na muna, babaklasin. Habang hinihintay natin sila, paliwanag ko muna sa inyo kung ano yung mga pwede nyong gawin sa sasakyan nyo para bumaba. Okay? Simulan natin doon sa mga pinakamura. So, ang pinakamurang pwede nyong gawin sa sasakyan nyo na hindi namin ina-advise dahil hindi maganda, pwede kayo mag-cut ng coil spring. Pero ang problema kasi niyan, yung coil spring kasi natin, designed yan sa load ng sasakyan natin. Kaya pag nagbawas tayo niyan, pwedeng mag-bottom out yung suspension natin. So, hindi maganda yon. Tsaka, yun nga, hindi designed yan sa sasakyan. Kaya para sa amin, huwag kayong magpuputol, hindi maganda yon. Mura nga, oo, bababa yung sasakyan mo, oo. Pero pangit talaga yon. Tapos isa pa, pag pinutol mo yung coil spring mo, hindi mo na maibabalik yun. Permanent na yon. Kung nasobrahan ka ng cut, ay sorry na lang sa'yo. Ang next nga, yung pangalawang pwede natin gawin, meron pang medyo mas mura. Palit tayo ng coil spring. So okay naman yon. Kaso ang problema kasi, kung magpalit ka lang ng lowering springs, ang mangyayari kasi, fix lang yung height mo. So, hindi ka makakapamili. Kunwari, ay masyadong mababa or gusto mong magpalit ng kunwari, tumatama pala doon sa humps doon sa inyo, hindi ka na makakapagpalit unless magpalit ka ulit ng coil spring. So, doble-doble gastos mo. Isa pa dito, syempre, yung shock absorbers mo, hindi naman siya made para sa ganun kababa. So, hindi rin maganda or bibili ka pa ng shock absorbers mo. Kaya, doble-doble gastos ka na naman, di ba?
So, eto na tayo sa pangatlo. Eto yung gagawin dito. Ang gagawin natin dito, coilovers. Ngayon, itong coilovers na to, maraming salamat nga pala muna sa Maxpeedingrods.com. I-check nyo dyan kasi lahat ng mga sinasabi ko dito, meron sila. Yung mga lowering springs, coilovers na ikakabit natin, yung susunod na mga sasabihin ko, meron sila. Check nyo lang. Tapos, bumili na rin kayo. So, ngayon, ito na nga tayo sa kinakabit ngayon, yung Maxpeedingrods na coilovers. Itong coilovers naman, ang kinaganda nito, kung hindi ka naman talaga nangangarera, gusto mo lang mag-adjust ng height mo para may stance ka, di ba? Ito yung pinakamaganda. Alam mo kung bakit? Kasi ganito. Etong mga coilovers kasi, adjustable yung height niya. So, kunwari, gusto mong medyo mataas, pwede mong taasan. Kung kunwari, gusto mong medyo mas mababa, pwede mong babaan. Kaya kung kunwari, nag-aalangan ka sa inyo kasi merong mga humps, so, testing mo muna ng mababa. Pagka kunwari, tumatama ka pala, edi palitan mo. Di ba? Adjust ka lang. Pero, ang ano naman dito, ang downside naman dito kasi, ang adjustment nitong mga coilovers na to, hindi ito push button. Kailangan mo talagang pumunta sa shop, tapos meron kang ito-turn doon sa loob. Tapos, para mababa mo siya at saka mataas mo siya. Ang susunod naman natin, yung malupit. Ang problema, kailangan malupit din yung budget mo. Etong susunod, yung mga air suspensions. Ngayon, dito sa air suspensions, push button ka na lang. Kung gusto mong taas, gusto mong baba, pwede. Ang kaso mo, dapat malalim yung bulsa mo. Kasi kung hindi, mahirap talaga pag wala kang budget. O, teka, tingnan muna natin kung ano na nangyari. Saktong-sakto yung padala sa atin ng Maxpeedingrods. Busted na rin pala yung shocks natin eh. Ito yung original. Ito na ngayon yung ikakabit natin. Grabe, nakikita nyo ba kung gaano kababa yan? Nakakatakot, no? Pero wag kayong mag-alala dahil nga adjustable tong coilovers. Pwede naman natin itaas ng konti yan mamaya. Pero ngayon, grabe, oh. Ito daw pala yung adjustment nito. Ito yung pinakamababa, tapos dito yung pinakamataas. So, pwede pa siyang tumaas, pwede bumaba. Ayan, ibababa na. Tingnan na natin kung ano, gaano ba kababa to. Unahan pa lang to ha. Wala pa yung likod, unahan pa lang. Pwede na. Teka, tingnan natin. Sakto na. Mga 2 daliri. Okay na to, 2 daliri. Usable pa. Pag masyadong mababa kasi, patay tayo sa mga humps. So ito, tamang-tama lang, sakto yung adjustment na yan, okay na. Pero kagaya nga ng sabi ni Kuya Ernie, pwede naman itong itaas, pwede pa ibaba. Pero sa akin, tama na muna to. Sa susunod, pwede na ibaba. Habang binabaklas nila yung likod naman, meron pa nga palang isa pang suspension, yung fully adjustable. Ngayon, ang kinaganda naman dun kasi, yung mga rebound niya, dampening, ma-adjust mo rin. Tapos yung height niya, ma-adjust mo rin. Ang kaso mo, para sa mga ordinaryong driver na kagaya ko, hindi naman kasi ako nagtatrack, kaya yung mga adjustment na yan, hindi ko rin siya ma-utilize. Kaya parang yung sa ibabayad ko para sa pambili nun, hindi ko rin masusulit. Kaya para sa akin, the best pa rin yung mga coilovers na kagaya nito. O, tingnan nyo ulit.
Pasalamat tayo ulit sa EME 19 Auto Repair. Kung kailangan nyo magpa-repair ng mga kotse nyo, mahusay dito, promise. Kuya, pakilala mo na kayo ulit. Ako ulit si Ernie ng EME. Kung meron lang kayong kailangan, visit lang kayo sa Facebook page namin. Ako nga pala si Mario ng EME. Kung may gusto lang po kayong paggawang sasakyan, dito lang po kayo magpunta. Bali kung may mga kailangan kayong paggawa sa sasakyan nyo, gusto nyo ng mahusay na mga mekaniko, dito lang kayo pupunta sa EME 19 Auto Repair. Hanapin nyo lang sila sa Facebook, EME 19 Auto Repair, or sa Waze, nandun din sila kaya hindi na kayo maliligaw, diretso na kayo dito. Test drive naman tayo. Bali ngayon napansin ko lang no, nung nagpalit nga tayo nitong coilovers, medyo mas tumalbog siya. Pero ngayon mas naging swabe tsaka tumahimik. Alam nyo kung bakit? Kasi yung pinagpalitan ko, yung 4 na shocks ko, sira na. Kaya ngayon napaganda pa. Kaya salamat sa Maxpeedingrods. Nako, Diyos ko. Okay na okay to. Pero syempre, tumigas nga yung suspension. Ayun, medyo mas matalbog siya. Pasado pasado. Pwede to. Hindi siya kasing mahal ng mga iba. Pero bumaba naman yung kotse mo, mas naging gwapo. Ano pa ba hahanapin mo? Ay, nako. Nagustuhan nyo ba tong episode na to? Comment lang below. Gusto nyo bang babaan ko pa yung kotse? Comment lang below. At saka syempre, huwag nyo kalimutan, mag-subscribe na rin kayo ha. Sige, maraming salamat. Bye-bye. See you next time.